Tapos lagay. Nangyayari sa aking kanin. Wala nang trick lang namin magluto dito. O, di ba? Sino sa inyo ang ano? Hindi marunong magluto sa kalan. Yung mga bata pa kami, no? Ganito ang pagluluto namin, no? Yan. Kailangan may kahoy ka. Mayroon kang kahoy. Pag wala kang kahoy, hindi ka makakaluto. Yan. Yan ang training sa amin ng mga magulang namin. Mag-kahoy ka, magluto ka. Pag hindi, wala ka kakain. Diba? Yan yung mga bata ngayon, hindi sila marunong magluto ng ano eh. I mean, sa kalan. Dahil kahit na nga ngayon, pero sa mga probinsya, meron pa rin ito sa mga ano, sa mga kanalinan. Click lang namin magluto sa kalan. Once in a while, pag gusto namin magluto sa kalan, tapos kakain kami sa labas. Ha? Masaya. Tapos nagluluto din kami ng gulay. Pero sa loob ng gulay. Yan, nasa side kami ng bahay. So ayan, atumba. Tingnan nga natin. O ayan o. Malapit na siya, di ba? Basa. Pulong-pulo na. Pagluluto sa kalan, gamit ang kahoy. Talaga. Iba-iba kasing tawag dyan Ang sa tawag amin. dyan sa Mindanao. Sa Mindanao sa amin, Oh. lutuan. Tayo guys, ulit. Yan. Nagluluto kami ng bulang lang. Ano lang siya? Sibuyas, luya. Saka linagyan namin ng bangus, bagoong, patiis. Ayan. Tapos, ilalagay namin ang aming mga gulay-gulay. Anong kaming malunggay. Ito ay bunga ng malunggay. Sino sa inyo ang gugulay ng bunga ng malunggay? Kasi may mga ibang place, hindi yata nila alam igulay yung bunga ng malunggay eh. Ayan. Dito sa amin, usong-uso yung pagluluto ng bunga ng malunggay. Tapos, sasabay na namin ang aming talong at ampalaya. Pag together na siya guys, bahala na silang mag-rumble-rumble dyan. Yan. Tapos maya-maya ng konti, meron tayong okra. Okra at yung ating spinas o alugbati ulit. So yan ang aming gulay for today. Medyo lagyan na namin ang aming okra. Ayan. Takpan ulit natin. Lapit na. Basta guys, ito na lang. Yan, 1 minute. Done na siya. Ay, nahuli. Ayan. Preparing na kami for lunch guys. At dahil mainit na ang panahon ngayon, dito kami kakain sa chilling area. Init sa loob eh. Yan. So, nagpi-prepare na si Rose for lunch. Kain na kami in few minutes. So, ito ang aming lunch for today. Meron kaming gulay. Tapos, pritong bangus. Tapos, we have this pickled na onion. Yung maliliit na onion. Hindi ko yung gusto, pero si Hadi at saka si Rosana gusto mo ng pickled onion. So, dito kami sa labas dahil mainit nga. Dito kami sa chilling area kakain. Let's eat now, guys.
tubuhin na basta sa usapan yung ba. Kasi kung mag-give in ka, may stress ka. So the best way is, block. Block mo sa ano. Ano sabi mo? Do not entertain. Ano kasi kayo entertain yun? Hindi mo naman problema yun ay. May utang ba akin mo? Ba what? Mayroon siguro. Baka ano? Baka yung dahil nagkalabuan na sila kung ano man ang binastos mo sa akin mo. After loving others. Yung family, ano mo, tatay mo, mga kapatid mo, at iba pa. After loving them. Cut. Then now is the time to love yourself. More than loving others. Yan. Dahil kung sila na lang parati mong nilalaw at Hindi mo nilalapin yung sarili. hindi mo nilalab yung sarili mo, patay kang bata ka. Paano ka mag-move kung parati na lang sila inisip mo na sa tumanda ka na. Parang ka na. Anyway, bata ka pa, ako matanda na. Hindi na lang ang lalagi ko sa... Hindi naman. Naaabot ka pa ng 100. 100 years. Kailangan natin maging makapagpuhanan. Wala nang aabot sa ganyan. 100. Na I 19. don't think na mabubuhay ako ng ganong katagal. Kung sa nanay ko noon, panahon nila. Sa panahon namin, ang daming stress. Well, anyway, kung ang matatanda lang yun na you have to love yourself. Know that you have given a lot of love to others, like your family, children, something like that. And now you become old, you stop and love yourself. Wala ka bang karapatan yan? Wala ka bang karapatan yan? Umasenso. Hindi mo naman iniiwanan yung past, but you are not living there. Parang you're gonna use the past as your, ano na lang, Motivation na lang. reminder of what happened, and maybe can help you do things better. Parang gagamitin mo na lang yung past mo to become better person. Tapos yung mga wrongdoings ng other people, huwag mong gagamitin as your skip saying na I did not succeed because of other people. Kasi kung walang tutulong sa'yo, then ikaw ang tumulong sa sarili mo. Do not just wait for other people to help. Like If they can help, help. Pero kung wala, then you have to try your best to help yourself. Kung mo sabihin, ay, hindi na nga ako kasi ka, walang tumutulong sa akin, I can't do anything. Iyak ka para ano, luminaw ang mata mo. Yung pag-iyak daw, pampalinaw ng mata. Oh, panlinis! Kaya ko nga. Hindi naman pwedeng hindi ka umiyak. Umiyak ako. Tago. Gamay ka na yan. Hindi ko nga alam. Ano na? Paano gagawin ko? Anong gagawin? What do you mean? What do you mean? Hindi mo siya titigilan? Ha? Hindi mo siya titigilan? Parang kang tanga. You're getting serious. What's your plan? Ba't ako tinatanong sa paano gagawin mo? Ako ba ikaw? Gusto mo ba siya? Pupunta ka doon? No! Parati ka lang na... Ay, Of course naku, not. hindi ka nagsasabi ng totoo sa akin. Parati ka na lang, of course na, pero sa bibig mo. Of course, yes ka dyan. Tapos, Pronto eh? paano doon? Anong gagawin ko eh? Anong gagawin mo? Ako sa'yo. Ibla-bla. Hindi mo na kasi i-bla-bla. Kung sabihin mo lang na you are too busy, nasabihin mo na, at saka parang as if I'm not yet ready. Kaya napagtapos ako parang I'm still concentrating sa ano, sa future ng family ko. Kamo, how is that? Siyempre mag-aantay ka and you can't wait any longer. Sabihin mo. Hindi mo siguro sinasabi yun. Yun na nga. Sabihin mo na
na I'm just thinking na kung mag-aasawa ako agad. Sabi mo, dahil ikaw ay matanda na obviously. Paano ko na matutulungan ng magulang ko? Sabi mo na, of course na, of course. Hindi ko na yun hindi ko napapalo na yun Baka mamaya, kung ano-ano ng mga pinagsasasabi mo sa usapan nyo. Ayaw, sa pag-alis mo. Diba? Tingnan nga natin kung how you are going to do it. Ang galing lang magsabi ng okay, pero mahirap gawin. Wala na po yata meron pa. Martin Luther. Martin! Mark! Sabi pa natin yung Dinara pa ay. Ako nagpara. Sit! Sit! Very good. Eat.